Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagkariakan ang kanta nga gi-cover sa France Rhythm mao ang panahon sa Juan de la Cruz Band. Atong tanawon kung nindot ba gyud ni kayo. Nindot ba nila pag-cover? Kini grabe kaya karaan ba nga banda ni ang ilang pagkakabiran. Pero tanawon na to kay male version female version man bali ni. Atong tanawon dili na ta magdugay, wa naman tayo lang gihulat, pero sa wa pa na bang bago dang wa pa ka subscribe na mo, hit ang notification bell para updated ka sa tanang mga video nga atong i-upload. Like na lang pod para update ang ubang mga tao o ma-share sa ubang mga tao o recommend ni YouTube sa ubang mga tao so wala pa nakakitaan nga video. Okay, sige, hindi na ta magdugay, ato ng pagkasugdan, intro sa ta. Okay, magsugod na ta. Grabe, bagsakan naman dayon bago pagani. Chino? Masdan mo Okay. ang mga ulat, balikan mo ang iyong alaala. Wapo kayong blending eh. Dungan din sila. Dungan sila tulo blending. Bali ang vocal sa si Kuan, si Chin. Oh, nindot kayo. Mga araw na lumipas sa iyong buhay, malalaman mo kung papaano Okay. liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Sabi nga kanta kay komplikado gini. Kanta ninyo sa Juan de la Cruz Band. Kuya gud pud kayo sila pud mo kaning Juan de la Cruz gud. Pero nakuha man gihapon nila ang pagtugtog, di ba? Murag komplikado ba ya kayo kay na pagka murag mo bimol bali ang tono sa kuan dagan sa kanta. Mo bimol sunod dapat makasabay ka o bagay ba mo tingog anang mo bimol na bali mo flat bali ba. Naalala No? ang iyong kahapon, hinahanap mo ang landas. Mga pangarap gusto mong maabot. Bali si Dudes bali si Francis may nasa kuan siya bali ubos ang iyang blending din si Char may taas. Pindot ka pa may naon. Ngunit ikaw ay natatago. Oh, ana, ito'y ng kamot. Chin. Okay. Malalaman mo kung Simple lang kayo nga pagkuhan pero poha gihapon. Kuhan ko ni sa kuhan sa Juan de la Cruz nga kuhan banda. Yun nato gyud mara pare-pareha gyud eh. papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Basta to Oh, gwapo kami. ang mga Second ulat, Boys Bali oh. balikan mo ang iyong alaala. Ubos ba kang guwan maninduti paminahon kang Francis?
Nindot kay paminaw ka Francis nga kanang kuan ba? Normal lang nga pagkanta ka dili nga kuan. Ito ba char may taas. Una ka o paminawa. Sa Kagabi ka nindot kayo. buhay malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay. Di ba karon inyong nakuan si Dodge o si Char, di ba nag-swap? Oo, nag-swap po. Si Dodge bali ang nasa keyboard, so ang nag-drum si Char. Grabe na, grabe ka talented ka, bisan asa ipamutang ng instrument. Dating ng panahon, naalala mo ba Kanao, bimulo. kahapon? Hinahanap mo Mm. ang landas, mga pangarap gusto mo Okay. maabot, ngunit ikaw ay natatago. Malalaman mo kung papaano Okay. liligaya. Dodge, dito nga naglingkod naman. Marag, puro mo tayo yung party nga siya sa katong sa pagsugod tingali nga. Marag, isa-isa raw, ito tipatong magi. Panoslo ka to, tok, tok, tok. Ana-ana ba? Sa buhay pagdating ng panahon, Dodge, Dodge. pagdating ng panahon, Marag, tok, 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 tok. pagdating ng panahon. Okay. Okay. Panahon. Ended na to. Thank you. Maraming salamat po sa inyo. Subscribe mo sa ilang channel. Okay. Ako malagid ta. Another na pa din nga kanila. Pagkariyakan. Bali request di sa atong mga subscriber. Kinibali, kini nga kanta. Sa pagsugod pa lang, grabe. Bagsakan man dayon. Grabe ka nindot kahapon. O, sunod ang dirita mo sugod kang Francis Bali. Saka Francis, nindot kay pagka-back up Francis ay. Nindot kay pagkakuan sa bass niya. Kanang sa iya galing pag-back up o sa iyang pag-second voice na vocals niya. Nindot kay pa normal tagali. Ubos nga klaro gihapon ba. Murag pag-imos lang mag-blend nga ma-harmonize na arang nindota. So katsara po nindot kayo. Kay taas si Char, parisan kang Francis nga ubos. Sunod kang chain nga nasto nga. Nindot kayo. Nindot kay paminawon. So akong nakuan ba kay si Char may nag-drums. Sunod si Dudes may tos piano. Ako kita na yung abas mo ka nga pisa ang na-master pa na is si Char. Sunod bali si Dudes, ang papel ni Dudes dito mo tong nasi sa keyboard katurang sa primero bali o sa katapusan nga kanang mga verse nga verse bali nga ting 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 inana ba siya na inana ang iyang kuan pero mo'y nindot kay paminawon nga naagihapon to diba tapi ka nindot tapos nga naapa magihapon wag ginakakuan gid ani wagid naunsa naman tao ni grabe dapat kini na nga mga tawhan na daanan ni dapat sila sa kuan naka-record ni sila sa kuan na sila album bali nganta na ni sila ngadto balik-balik diwan diba comment din nyo kung sa inyong kasultian ng atong video karon diba nindot kayo sige sa wala pa mga bago diha sa wala pa subscribe na mo hit ang notification bell para updated ka sa tanan nga video nga atong i-upload sa sunod. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa uban nga mga tao nga wala pa nakatanawan ay. Okay? Sige. Di na ta magdugay.
Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Peace out.